each one. We're united with one cause. Today, June 30, 2013, 3 years after, we are again gathered as one family, as the civilians, to continue stepping forward as we are again privileged to join our elected and re-elected leaders in serving our very own town, Luzon. Muli natin ihatid ang ating mga leaders upang sila ay patuloy na magsilbi ng buong puso at magdulot ng tuloy-tuloy na pagbabago sa pamumuhay ng bawat mamamayan ng Luzon. Ladies and gentlemen, welcome to the inauguration and opening ceremony Of our elected municipal officials.
nabanggit na katungkulan at ng mga iba pang patakaran ng bayan ng Dasol. at ng mga iba pang patakaran ng bayan ng Dasol. Na tunay na mananalig Na tunay na mananalig at tatalima ako rito. at tatalima ako rito. Susundin ko ang mga batas, Susundin ko ang mga batas, mga kautosang legal, mga kautosang legal at mga dekretong pinahihirap at mga dekretong pinahirap ng mga sadyang itinagkang may kapangyarihan at ng mga sadyang tinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas. ng Republika ng Pilipinas. At kusa kong babalikatin At kusa kong babalikatin ang pananagutan ito ang pananakotang ito ng walang anumang pasubali nang walang anumang pagsubali o hangarin umiwas. o hangarin umiwas. Kasihan nawa ako ng Diyos. Kasihan nawa ako ng Diyos. Congratulations. Thank you po. Congratulations! Yan po lang ang itaas sa kanang kamay. Ako Ako si Lito de Valenono, nanahalar sa katungkulan bilang konsihal ng Dasol Pangasinan. naalag sa tungkulan bilang isang konsehal ng bayan ng Dasol, Pangasinan. Ay tayutin na nanunumpa. Ay tayo na nanunumpa. Nagagampanan ko ng pumuhusay at katapatan Nagkakapalan ko ng husay at katapatan sa abot ng aking kakayahan. sa abot ng aking kakayahan. Ang mga tungkulin sa nabanggit na katungkulan Ang mga tungkulin sa nabanggit na katungkulan at mga iba pang patakaran ng bayan ng Dasol at ng iba pang patakaran ng bayan ng Dasol na tunay na mananalig na tunay na mananalig at tatalima ako. at tatalima ako. Susundin ko ang mga batas, Susundin ko ang mga batas, mga kautosang legal ang mga kautosang legal at mga dekretong pinahihirap at ng mga dekretong pinag-iisan, ng mga sadyang pinagdang may kapangyarihan ang mga sadyang may pinagtanggapangyarihan ng Republika ng Pilipinas. ng Republika ng Pilipinas. At kung sa kong babalikatin At kusa ko babalikan ang pananagutan ito ang pananagutan ito nang wala anumang pasubali nang walang anumang pasbali o hangarin o diba. na hangarin o hangarin umiwas. Kasihan nawa ako. Kasi ano ako ng Diyos. Congratulations. Municipal Councilor Mayor Nico R. Nono. Ayan mo lang ang itaas. Kanang kamay. Ako si Manuel Rivera, nanaalam sa katungkulan bilang Vice Mayor ng Dasol Pangasinan. naaral sa katungkulan bilang Bishop County ng Bayan ng Luzon, Ay tainting na nanunumpa. ay taintin na nanunumpa. Nagagampanan ko ng buong husay Nakakapalan ko ng buhosay at katapatan at katapatan sa abot ng aking kakayahan. sa abot ng aking kakayahan. Ang mga tungkulin sa nabanggit na katungkulan Ang mga tungkulin sa nabanggit na katungkulan at ng mga iba pang patakaran ng bayan ng Dasol at ng mga iba pang patakaran ng bayan ng Luzon na tunay na mananalig na tunay na mananalig at tatalima ako rito. at tatalima ako rito. Susundin ko ang mga batas, Susundin ko ang mga batas, mga kautosang legal mga kautosang legal at mga dekretong pinahihirap
Muli po, palakpakan natin ang pamilya Nakor. May halaman sa likod. Ayan po ba kami taas ang kanan ng mga
unconditional love for our town Quezon. And more importantly, for having compassionate townies who never fail to support my endeavor for the betterment of our community. Despite the negative comments and rumors, not to mention the tweets against my political career and my life, you are still there, believing and trusting me. Wala pong umiwan po, maski anong pagsubok, maski anong paninira, hindi niyo po ako iniwanan. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa 6 na taon kong paninipid bilang ama ng bayan ito, masasabi ko, marami na rin tayo nagawa. At marami pa rin tayo mga proyektong nakabibig na ipapatupad sa susunod na 3 taon kung paninilbihan. Ipagpapatuloy ko po 10 ng aking mga kasama sa Kuryang Bayan ang mga gawain at proyekto na hindi pa nagagawa. At sa umaga ito, gusto ko pong malaman ng lahat ng taga-Lasur kung saan po tayo ngayon, ano po ang ating gagawin at saan po tayo patungo. Kailangan po po kayo ang aking mga kababayan. At of course, ang ating mga members na sa Kuryang Bayan na hinilang ninyo nagtanong pa sa araw na ito. Para gawin ang mga pagkakatungkulan nila magpasa ng mga batas kagaya ng mga tourism code, environmental code at marami pang iba. Siguro, alam natin na itong mga nakarang mga lumipas na mga members na sa Kuryang Bayan ay magagaling sila at masisipag. At sa itong new set of Sangguniang Bayan, siguro po, mas lalo po silang magsisipag dahil for the first time in history of the Sun, ng Sangguniang Bayan, nagkaroon na rin po ng opisina. Mayroon na silang kanya-kanyang opisina ngayon. Kaya after this program, i-re-report cutting and blessing po ng opisina ng ating mga bagong halal na mga Sangguniang Bayan. May gabihan! Mapalad po tayo dahil sa ating bayan ay hindi po tayo inaanan ng fault line at wala din po tayong geo-hazard critical areas and landslide areas. Pinagpala po ang ating bayan, pinagpala ang taga-Quezon. Huwag po nating hayaan maghiwalay tayo ng politika ng kanya-kanyang hangarin. Kayo po ang aming inspirasyon upang magampanan at maayos at magagawa ng mas marami pang proyekto para sa ating bayan. Hindi man madali ang magkalinga sa isang malaking pamilya, ngunit dahil sa inyong humpay na suporta at tiwala at higit sa lahat sa gabay ng ating Panginoon ay kapal, nagawa po nating paularin ang ating pamilya, ang ating bayan. Ngayon, sa panibagong yugto ng aking administrasyon, umaasa akong mas lalong magiging matibay ang pundasyon ng ating samahan sa pakikibaka laban sa mga sakit ng ating lipunan upang hindi malugmok ang ating bayan sa mga nagbabadyang suliranin ang ating kakaharapin. Ipagpapatuloy namin kayong paglilingkuran sa tapat at mapayapa. They say to grow is a privilege. We should not take this for granted.
because nowadays many people die young. I say being elected as doing more than what is expected for us, what we all do and can do. Together, let us continue blessing and find our desire of our hearts. Desire in making the soul, it does be one. Napakabilis po ng lumipas na panahon. Hindi natin namamalayan. Patapos na naman pala ang yugtong ito ng ating buhay. Ngunit, huwag sana tayong maging huli pagdating sa mga bagay tungo sa pag-unlad ng ating bayan. Maliit man ang ating bayan, tayo naman ay mayaman at sarkas na lang na yaman. Huwag sana tayong pagamit sa teknolohiya na makakasira ng ating kalikasan. Bagkus ay atin itong gamitin tungo sa ikabubuti ng ating bayan na hindi masira ng ating likas na yaman. Huwag natin pabayaan ang anumang biyaya ay pinagkaloob sa atin ng lumikha. Kami ay nandito handang lumabay at tumulong sa inyo upang makapamuhay tayo ng mapayapa at masaya na hindi may kompromiso ang hinaharap at kinabukasan ng ating anak. Ipanalangin po ninyo na bigyan ako ng Panginoon ng lakas at tibay ng paninindigan para sa kapakanan ng ating bayan. Ipanalangin natin na patuloy niyang pagkasih at pagkabay, pagpalaan po tayo ng lahat ng ating may kapal. So, my dear friends, mga kababayan, ito po ay puso namin pasasalamat sa inyong lahat. Hindi namin ito makakalimutan. Ito muling binigay ito sa akin. Nandito po ang aming pamilya para handang tumulong, sumuporta, gumabay. Nandito po kami. Iniaalay namin ang aming pamilya, ang aking buhay para sa ating bayan ng Luzon. Napakarami po kayo ngayon dito. Hindi po kayo may isa-isa na puntahan dyan para ibigay, iyakapin, para magpasalamat at humingi ng suporta ulit sa itong 3 taong aking kaninimbihan sa bayan ng Luzon. Kaya pwede ba umiling na tumayo po sana tayo lahat. Mga kababayan, sabi ko, hindi po ako makalapit dyan. Kaya sana, kayo na po ang makikamay, makiyakap, abrasa sa mga katabi po ninyo na iparating sa kanila ang ating pasasalamat, pagmamahal para sa bayan ng Luzon. Muli, maraming salamat po sa patuloy na suporta at pagtitiwala